Yung paraffin kasi, the powder nitrate, yung sa gunpowder, pwedeng matransfer sa'yo pag hinawakan ka or napunta ka sa isang lugar na nandoon yung gunpowder or kung nagpaputok ka. So, it's not necessarily na nag-positive ka sa gunpowder, nagpaputok ka. Nag-positive man tong driver, si Mel Uragon. By the way, nakapiyansa na si Mel Uragon, 120,000. Ang iyahang piyansa, mga higala. No? O, tanaw ninyo, si Mel Uragon, gyoiga, produce atong ang piyansa? O, dili, dapat siya kay, dapat amo produce ato ba, taga-NBI. Nga naman, siya ba ito gihog dito? Siya ito may galay full guy. Bullseye! Bullseye! Ang rason, nagpositive sa gun residue test, mga kaigsuunan. Bullseye! O gunpowder residue test. Matod pa ni Matibag, nga ni manggod na wala gyud nagpasabot nga nagpabuto siya. Sa man ninyo nga una naman mong niingon nga nagpabuto si ang usaa si Aplaska. Unya ni balos ang NBI. So baliwa na sad to may gala nga gisulti ni Anticlear. Kiningon naman sa garo may gala si Matibag nga nagpositive siya, wa nagpasabot nga nagpabuto. Gidakop man gud siya kay gibalikan kuno niyang bag. Binuang ginaistorya may gala. Sa salida ra gyud ko makakita og tinanga. Kanang tinanga sa salida, gituyo man na kay script good. Kabahin na sa script. Pero kung actual nga dinakpanay mga igsoon, mabilin ang tactical bag, mubalik ka. No? Kung actual may gala nga dakop, mabilin ang sabay mabilin diha. Balikan pa nimo. Nga, posible man may gala nga, madakpan ka, kung ma-confiscate tong bag dito, at least pwede na ka mamalibad, di ba na ako, ambot nawa man na. Pero kung tao na yung madakpan, samot na yun may galang. No? Samot na yun may galang dako kayong istoryahonon. Gibalikan pa kuno ang bag. Bullseye! Bullseye! So, pagbalik ko niya dito, nalakpan siya may gala sa Senado o sa mga taga-usaa, gipahapa kuno may gala, ang iyang naong, mud-mud dito sa log, unyang iyang kamot may gala, nakaana diya sa mga, sa salog kuno, nga adunay mga residues pulbura, og mo na'y rason nga nag-positive siya. Kabuang. Di man siguro na, matanggal man na dayon, God. Kanang pulburahan na og igol lang nimo mahawiran. Kalahi man ko tong inigbuto kay naaman ko to'y kuan ba? Mura ba mo pilit yun na siya may gala kay may impact ba ya? Pero mahawiran lang nimo. Makuan siguro na ay. Binuang man ang istorya. Paminaw na to. XFM Katropa! Sige daw. The one who drove the NBA team going to GSIS. Okay, cases were filed sa kanya sa city prosecutor ng Pasay and he was able to post bail yesterday. Kahapon, in-interview na rin siya ng CIDG because the NBI participated in the ongoing investigation of the CIDG. Okay. Sir, ano yung depensa niya? Nasaan ba siya talaga? Ano talagang ginagawa niya doon? Video, naglabas siya iba-ibang station ng video from the body cams and from the video na nakuha ng mga media na kasama ng NBA doon sa GSIS na siya nasa fifth floor habang nagpuputukan. Wala siyang hawak na baril, best ang hawak niya, tsaka radyo. From the 5th floor, paano siya napunta, sir, daw sa 2nd floor? Yung second floor, tapos na yun, nag-clearing na, bumalik siya dahil may naiwan na bag yung kasama niya. Bungot sa ito. No? Kukunin niya dapat yung bag. Di pero pagod iyang bag. Narating doon sa bag, nandun siya sa may kantin ng GSIS. Oh. Hinabol na siya, inaresto na siya at ipinasok sa Senate at doon siya pinadapa sa floor doon sa Senate. And that would also explain kung bakit possibly nag-positive siya doon sa paraffin. Kasi dumapa siya, may nagputukan doon, yung ash nun, yun yung nakuha sa That kanya. is a possibility. Yun din yung sinasabi sa amin ng KDD. Yung paraffin kasi, the powder nitrate, yung sa gunpowder, pwedeng matransfer sa'yo pag hinawakan ka or napunta ka sa isang lugar na nandoon yung gunpowder or kung nagpaputok ka. So, it's not necessarily na nag-positive ka sa gunpowder, nagpaputok ka. Pwedeng meron kang contact. And based on the video na nakita ko, idinapa siya kung saan nandoon yung usawa at nagpaputok na nagpaputok. Ngayon lang namin alam yan, So I think that is something that
the investigating officers and the court will Yati. determine, no? Kung bakit ganun. So, ang sa akin ngayon, I don't want to give so much details already. The Department of Justice and the Office of the Ombudsman already created a panel to investigate. Today, we submitted a report, yung findings ng NBI, but we reserve our right to submit additional findings kung meron pa. Pero kayo ba, sir, sa tingin nyo, ang mga NBI ang inatake during that time at hindi yung Senate talaga ang inatake? Well, ang nangyari yung putukan doon naman, it's been established already, hindi sa loob ng Senado. That's why I'm very consistent na sinasabi ko, walang ahente doon sa Senado. Ang nangyari talaga yung putukan is in GSIS premises. And doon naman yung CCTV at saka records Sir, sa may findings. sinasabi na kuhanan ng mga bala ng M16 tsaka 9mm. Hindi siya. It's caliber 40 na nakalagay doon. Caliber 40 yung barrel, tsaka 5.56. So it's 9mm, hindi M16. It's 5.56 Galil. So yun yung standard issue ng NBI. And we have submitted to CIDG for ballistic yung barrel na involved doon sa ahente na nagpaputok. Sa premises ng GSIS. Again, I have to stress that. Kasi GSIS, walang NBI sa Senado, nasa GSIS, acting on the letter na pinadala sa amin ng General Manager ng GSIS. So, kumusta sa yung investigation with the CIDG? Kahapon galing sila ng NBI. Kumusta sa yung outcome nito? 1:30 na nga po. So I don't want to preempt kung ano yung outcome ng investigation ng CIDG. But I've seen footages na critical na yung tao na inaresto na driver, he was arrested in front of the canteen ng GSIS sa second floor. Sir, categorical, nagpaputok ba ng baril at kung may inisyo ba ang NBI? No, hindi siya ini-issue ng barel. We don't issue barel sa mga ahente, no. Wala ini-issue na barel. There are times, yung sinasabi nga, nagsisinungaling daw ako dahil may hawak na barel. There are times, ako halimbawa yung agent, nagubad akong jacket, pinahawak ko yung isang barel, pwede yung mga ganun eh. O kaya, binitbit dahil may bandala. But in no instance doon sa CCTV that he is holding a gun. Nagkaroon kasi ng parang reading, yung agent niya, napagkamala na siya, medyo magkahawig sila eh. So hindi siya nakala, siya yung may dala ng Sir, baril. kung GSIS siya galing, ibig sabihin binitbit siya papunta dun sa loob ng Senate? Binitbit siya, literally. Dinala siya. At pagdating sa loob ng Senate, doon siya idinapa. Him getting the gunpowder dun sa... So pinili yung lugar na may kuan, sir, may mga may mga pulbura. Yung bag, kaya lang nalaman ng OSA at saka ng PSPG na may bag, siya nagsabi na may kukunin siyang bag na nandun sa plant bag. Director, kahapon naglabas ng statement ng DILG. Ang sabi po nila, hihintayin po nila yung magbiging basan po ng korte. Pero kayo po kahapon sinabi na Ng alin? Korte? yung magiging resulta po ng court decision kung para Saan yan? Doon sa nahuling driver? Sa Senator Bato po. Para Kay Senator Bato. Well, there is an ongoing case sa Supreme Court and alam nyo naman from the point of view of the lawyers, including DOJ, we always somehow listen to the Supreme Court. But one thing is clear, the warrant is valid. Okay. Thank you, sir. Alright, thank you. He was the one who Alright. drove the invading. Okay na. XFM Katropa. Tiyaw mo na, nakakapag-piflon mo na, huwag lang ganito para magpadakop. Ang galing. Magaling. So, wala na paputok, di ay gap? Wala na paputok, gap, no? Wala. Kay, matod pa sa mga resulta, kuno sa ballistic investigation, nga ang tanang bala may gala dito sa Senado, iya to sa taga-USAA. Natural. Kaya ang taga-USAA may naa dito. Asa man na nakaplastar ang mga taga-NBI? Nasa GSIS building side. Pero, sumpay man gud sila ba? No? Sumpay man gud na sila mga kaigsuunan. No? Unsa day ni paminawa daw ng ibalik ra gud to gab na pa to katong agad nagpaputok. Anti-clear. Kay imo binawon si kuan, wa may pusil day si kuan kining Mel Uragon. So, di na to siya mapasangilan nga nagpaputok. Pero, sulti mga higala ni Auntie Claire, doon na yung nagpabuto. Bullseye. Di balos man daw. Kurbida, matibag, wala yung butuon ni mo diri ba? Yan naman pong ingana man po mga higalang tirada sa istorya, no? Na nagkag-fifth floor, muadto lang yung kamay higala second floor, kaya dito man ang pinusilay. Muadto lang yung karon dito magpadakop. Ikabaw kang driver ka, unya madakpan ka, kabalo kang ikay maipit, unya dili ikaw ang sadaan. Kung tinuod
Sugote ka. Bullseye! Bullseye! Okay na to, na to. Oh, iyo man si atong i-establish ha. Iyo man si matibag nga wala ka posibleng wa ka pabuto. Kay ngano nagpositive siya sa paraffin kay gidakop, gipahapa unya dito sa salog nga naghapa siya. Tuwa dito mga igalay daghang pulbura hawiran niya. So kanang nitrate may gala ng pulbura. Mo tapot kuno sa kamot, mo to nagpositive siya. So, kung mag-positive ko nung kasparapin test, wak ko na napasabot nga, nagpabuto kag armas, nausab na. Kaya gusto ko nilang establish, may gala nga, gibanatan na yun sa taga-USAA ang taga-NBI. Kumbaga, ang NBI diri may gala mo'y under attack, sige. Pero paminaw na to si Auntie Claire. Nga naman ko nung nagpabuto. Sige daw. Auntie Claire, napakadiyate. Narinig po kami mga putukan kanina, no? Nagpaputok po ba ng baril ang mga taga-NBI? Ma'am, unang-una wala nga pong taga-NBI dun eh. So wala pong magpapaputok ng baril na taga-NBI po. Wala pong pupunta doon na Tanawa. NBI. Another bakak Agad na. nagpaputok Mm. ng warning shot si Sergeant at Arms Mau Aplaska. At dahil doon, napilitan ding magpaputok ng warning shot ang NBI. Na! Again! Putok ng warning shot ang NBI agent. Sige, dahil Putok ng warning shot ang NBI agent. Oh, napaputok man lagi. Napaputok man lagi ko, no? Sergeant at Arms Mau Aplaska. Dayon, At dahil doon, napilitan ding magpaputok ng warning shot ang NBI agent. At dahil doon, napilitan ding magpaputok ng warning shot ang NBI. balik matibag. Matibag. Dahil doon, napilitan ding magpaputok ng warning shot ang NBI agent. Oh! sige, dahil Wala pong mga baril yung mga tao po. Walang Walang baril baril. ang mga taga-NBI. So ano gin Wala po. So ano gin palupok nila utot? Ah? So ano niyaw? Mangkot ko kang matibag. Ano gin palupok gali sa mga NBI, mga sakop mo, sir? Utot? Kabuang. Mo ni karang gina-establish ni matibag nga no, Senate is not under attack. Kami ang under attack. Ang NBI ko no, ang under attack. Eh, wala naman daw nagpabuto. Wala man kuno nagpabuto, may gala. Sa ingon man lagi nga si Auntie Claire nga nagpabuto. Nyawa mo daw baril. So sige pabuto ni utot. Utot sa demonyo. Ha?